Good afternoon UAE. Once again, this is PingByahera, ang driver na vlogger pa. Ayan. Kumusta naman kayo dyan guys? Shoutout kay YDG Che, kay Henry Cortesa, and of course kay Jen Waray. Ayan. Kumusta? At maraming salamat sa pagpapamember sa ating channel. Mga kaberks, maraming salamat sa inyo. Ayan, shoutout kay Rim. Hello Rim, shoutout sa iyo. Ayan guys, to this video, I will share with you about my COVID test at home. Ayan guys. So, abangan. Let's read it. Restart بتصير. خلاص ابوي في حد You close already. Finish. I can't reach inside. Guys, medyo masakit pala dito yung testing ng COVID test. Ayan. Tinest kami dito sa loob, sa lahat. Sa loob ng bahay, tinest kami ng mga pumunta dito sa bahay. Sakit pala dito. And my experience with COVID testing is done already. Thank you, bye-bye. Ayan guys, yung sasakyan ng mga nag-test dito sa amin ng COVID.